Hi guys! Welcome back to our channel. So for today's video, it's a room tour. Nakaligo na ako. Yeah, room tour. Actually, nandito na ako. Pang ilang araw ko na dito, pero ngayon pala ako mag-room tour. So kung madami, magpasensya ka nila. Okay, let's do this! Labas guys bago ka pumunta dun sa taas sa mo papasok mo. So yung style na to ginawa nila parang yung mga sa mga barrio pero pag nasa loob ka naman modern naman yung mga gamit na paglabas. So kung may pupuntahan ka, tatawag ka ng bagi, sunduin ka nila. Pero since malapit lang, lakad na lang. Ayan, playground. In the night, someone is playing there.
Sige. Dito. So, ito yung kanilang buffet. Let's go and see. They have again laging din chicken in red sauce. Fresh tikka. Fried rice. Really fried noodle.
go to the beach. Yan, let's go to the beach,